From the longest, heaviest, at iba pang pinaka, yan ang tampok ng mga agri-products ng mga magsasaka sa Iriga sa Farmers Day kaugnay ng Tinagba Festival 2026. Isa sa mga may entry sa pinaka, sina Melanie na ibinida ang kanilang aning ube na tumitimbang lang naman ng 4.9 kilos. Tinanim po namin yan sa Barangay Santo Domingo sa Mount Iriga po. Tapos, ang pagtatanim po namin ng obi, nagsisimula kami slice namin ng mga 3 inches. Tapos, tinatanim namin ng mga 15 cm yung lalim ng pagtatanim po namin bago namin nilalagyan ng lupa. Actually, ang main objective po ng pinaka is to showcase the primary produce of our beloved farmer. Kaya, sa ngayon po, nagkakaroon tayo ng Farmers Day. And may Farmers Day, yan po yung kaakibat na dapat magkaroon po ng pinaka. Yun nga, para maipakita, maipakilala natin ang mga produkto po na napoproduce po dito sa ating lungsod. Sumasalamin daw ito sa selebrasyon ng taunang Tinagba Festival na pinapakita at sinashowcase ang masaganang ani ng mga magsasaka. Tayo po ay nagpapasalamat at nagpupugay sa ating mga farmers at fisher folks dahil po sa inyo nagiging matatag ang ating food security at nagbibigay din ito ng sustainability sa ating sa economy. Nick De La Cruz, CSN.